ni imong bana. Kay ganang kon, kasin bayag ba ako na siya masungkap. Ano siya? At tilawan na lang po dahil pagdilaog. Oy, kaya ay basad ka sa katanan. Maring! Maring, bakit? Pasampayas ako, be. Ay, sampay ka lang dyan, Maring. Ay, Okay lang. plaster ka sa init ba? Tama, oo. Okay na nakauli na ka. Ay, oo, Maring, kailangan kong magbakasyon muna. Hindi Alam na mo na. sa Manila, day Maring. Mag-isang tuig. Okay, wala ka. Di na ka makapala magbinisa yan. Na, lisod-lisod naman ko gamay, Maring. Alam mo na. Mo ba? Oo. Naunsa, di na di ka kabal magbinisa yan, di ay? Gamay-gamay lang. Ayos. Kumusta na pala yung pare kong Reden, Mars? Okay lang. Ay, talaga? Uy, Oo. Maring, alam mo ba? Crush na Going crush ko strong. yung gawa mo na yun, yung asawa mo na yun. Pero Serious? dati na yun, crush ko lang naman. Hay, nananagin na si Rin. Tungat pa kanya ito. Gwapo naman kasi ng asawa mo. Ano ba? Oo, alam mo na. Bro, wala na siguro karon Maring. Wala na lang crush. Ay, hindi, crush ko pa siya, Maring. Kay, alam mo na, napaka-appealing yung dating ng asawa mo. Ma-appealing kasi siya. Huwag kang mag-alala, hindi ko naman naaagawin. Dapat Maring, wala na ng mga crush-crush Ay, karon. okay lang yun, Maring. Uy, kay, ka-crush lang naman eh. Bakit Oo, naman pero pinagdadamot sa mo mga pa? idaran na, di na dapat mag-crush. Okay lang, uy. Asan na ba yun? Tinawag ka Maring nga crush ni mo si Rin. Oo, ay. Maring, huwag mong iwawala sa paningin mo. Ano ba ko lagot sa akin yun? Sinasabi ko sa'yo. Wala maayo imong buhaton Maring. Uy, share lang yung blessings mo ba? Hindi ko naman naaagawin, share lang ha. Share! Napring ba na i-share? Oo, tikim-tikim lang. Kiat-kiat mo ka Maring. Ay, ganda naman. Uy, karoon pa nga kabalo. Nahangtod ka rin ito ng hangga pong crush. Dapat sigigat-igat di Maring. Eh, gwapo man kasi yung asawa mo, kaya nakakapagnasa eh. O gwapo, ako naman tumbana. Okay lang Ako na man, to. share lang man, good, gamay ra ba? Sa share, dyan na siya. Ginamos, kila na i-share. Pwede, lagi man ang ginamuspod. Gaigat-igat mo ka Maring mo eh. O, igat man yun ko. Gatang ka sa nga tanan. Sab na na isawa ang bana. Ano pa paghapon, gasulutol. Kasi hindi tamod di mo di awan. Naku sa mga puket. Ikaw, naku sa mga sa kandidahan. Nagulat ko mo balik kay pangayo ko sa play. Nya. Ano na palit nga nung lapit makinit ha? Magulat kay mong palit kay basi na supply mga ayon nya ikaw may nagum sa mga sige magagyaw-yaw. Sabay dito. Si Maring ba? Ni ato ko dito may nagsampay ko kay puno na akong sampayan niya. Sabay sa gas niya. Nga, gas mo na kuno kayo niya si Ridin. Na, ninga naman na si Ridin. Yung banal lagi. Oo. Dayon mo nang masama mag-crush sa mga Hangtod ka ron? Lain na na. Lain na din na. Kaya yun siya nga. Bantay ginamit mo imong bana. Kay ganang kon, kasin bayag ba ako na siya masungkap. Ano siya? at tilawan na lang po dahil pagdilaog. Hoy, kaya ay basad ka sa katanan. Okay. Ah. Kung nasa tubig, armasanta niya yung kayatan. Basig nga na sa lain niya nga mabiktima ba. Akong May tayo si Pag. para mo undang yan kakiyat. Sige na. Tagay sa kong suhol. Sulat talaga ka. Mapagay ka na katrabaho nga. Tama-tama na kayo magsuhol. Tagay kong lapadaan. Kay bahala. Nang, ito, okay. Oo, dangan mo kayo sulong tindahan. No? Inan! Inan! Tagay sa uglapa din. Ano mo? Kay bahala. Bantay ka lang ha. Bantay ka lang. Ani. Teka. Hmm. Ano to ba? Nga. Utol ang kaigat. Igat pa rin kayo sa katanan dyan. Igat nila. Igat na kayo. Hindi na kayo kamaluli saya. Kung sige Tagalog. Gusto nimo ka hindi siya makalimot. Sige. Para maundang yung Kaya kakiyat. kasi yung magkit-kit rin sa saban. Hindi ko. Ako'y bahala. Pag ako'y mo trabaho kundan yung kakiyat, maghapa-hapa na sa yuta. Sige. Magsikat-sikat na sa yuta, magkapuliit yun na. Taro nga. Ngita rin ba kang sungol dayon na? Ay, kabala ka. Salamat, ani. Ako'y bahala niya. Kabaan na gini. Sama kong bayhana na. Gatan ka ayun.
naman tao ni si Pulkit. Uy, sige naman, nagkapanilo ka ng tanduay di nga pagpalitkod ba? Ay palibre yung kagawad, dapat ka naman mo. Mura magulay kwarta nga di ka palit. Palibre yung kagawad dali. Bantay sa ikon tindahan. Ano sige mga nagpunta yung mga tubangan wad? Nangatol ka kulit-kulit banti ba? Pakuli na ko din nawas dito oh. Sige, pangatol. Ano sige ba ito pangatol niya mo? Nagkainit ka sa tanan ako nga tumang. Wala na karon. Nung sana pa na siya. Bilahat na na. Naunsa to siya? Mara mag Ano ka to niyo? nagsige magunit siya ang tubangan. Mapulan puro sa iyang bilahan. Ay, ginoo ko kasakit pa kay ani. Ay, naunsa kawad, naunsa kawad. Puro si Juan, ay, masya kasunog. Sabi niya, kasi ito sa kain sa katano. Bahalag masulog ni mo tubangan, pahirap ko ni mabahalag masulog noy. Naunsa malagi ka, naunsa ka? Ayaw lang ka sa katanan ang patubangan na. Ano man na? Ano taon siya ni Wia? Nagwara man ako sa bahay dito sa kong pati na naon siya man ni. Imo to bante ka tong like color-color? Oo, ako to. Halak ka. Sala ka! Ni ako tong putang sili. Abi na ako tong sakiatan to, imo ito. Wag mo ang kamat sa katulkat na ako ang ganda. Amo ka man ito kinis na natin. Magdali ba? Nara nara nara. Abi pa nasunog. Kamay lang. Sure ka nga ako nang ibubo na ko tanan? Sure ka, sure ka? Lagi pagdali. Wa man kay bulkit. Ay, ano ako may magkakalaguan. Kana naman kong abas. Ay, na. Masunog maguna tanan kung dili nimo bubuan tanan. Pagdali. Pumbero. Bumiro na. Nakaya na mong one take pero mura pa yan pong itsura, murag nakaigit. Palihog niyo subscribe, follow, palihog, salamat.